balbakwa, yellow pin na may gata. Tapos, anong English yan? Anong Tagalog yan? Anong isda to? Dugso na sinabawan. Wow. Ayan mga kalami yung mukbang namin. So, mga 2 hours kong nagluto. Ayan. Ayan. Kalami. Yellow pin. Ayan, balbakwa. Ayan yung malaking isda. Ulo. Ito. Ayan, mga kalami yung ayan. Ito yung balanghoy, kamuting kahoy, ang pares namin. Wala mo na ang rice, mga kalami. Ayan. Ayan yung balat ng baka. Niluto ko. Ayan. Ayan. Sabaw. Sa mangkok siguro yan. Ayan, yan, yan. Kasi may sabaw. Wow. Ayan. Ayan. Wow. Hiniwa na isda. Ayan. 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 Welcome back mga kalami. Ayan, andito na naman kami mga kalami. Yes. Welcome to my channel, Lami Kayo Mukbang TV. So, samahan nyo kami sa aming kakainin. So, bago tayo kumain, tayo magpasalamat sa Panginoon. Father God in heaven, thank you Lord sa umagang ito. Salamat sa pag-iingat po, Panginoon, sa aming mga buhay, lalo na sa aming tagapanood, Panginoon. Lord God, dalangin ko sa iyo, salamat sa pagkain na pinagkaloob po sa amin. Ito'y dagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan. Pagpalain mo kami lahat, Panginoon, sa tayong pangalan ng Jesus. Amen. Okay. Ayan mga kalami. Kain Samahan po. nyo kami. So, Kamuting kahoy muna kami. ito yung sinabaw na dugso tawagin sa amin. Yung isdang bato. Perfect combination, kamuting kahoy. Wala muna kaming rice na kalami. Higop tayo ng sabaw. Sarap. Sarap ng isda. Yan mga kalami, kumakain ba kayo nito? Malalaking isda. Balbakwa. So, 2 hours ako nagluto, no? So, Philippine. Tama, Philippine. May kamyas. Ayan po. Ayan, sarap. Kita yung kawali ng yellow pin, marami pa pong naman. So, yung yellow pin, magpinsan at saka ulingan. Kamag-anak.
Sick. So yung isda ang ano mga kalami, itong ang tawag nito dyan sa Tagalog. Basta islang bato. Itong malaking isda. Ang tawag nito dito? Harap? Kaba? Ito talaga yung paborito ko nung maliliit pa kami. Malalaki na kayo. Ganun pa. Paborito ko pa rin. Mm. Di ba sarap ng sabaw? Kailangan mga kalami, pag nagsabaw kayo nito, may tanglad, lahat ng Bisayang gulay, ang sarap. Ayan, sarap ng sabaw. Mm. Ang laki nito, ulo lang itong binili ko dati. Balbakwa. Ano? Ouch! Ano? Di ganun nakaanghang yung ano. Mahigop na. Yan, sarap humigop, di ba? Wow! Yan! Ah, yan! Sarap, kalami. Yung sili, di ganun na halo, no? Di ganun nakaanghang. Hindi nakaanghang. Mm. Ayun. Yun. Sa isda yung masarap yung banda rito sa ilalim ng panga. Ito yun, no? Mm. Mm. Ito po, may kamyas yan. Masarap po yung ganito ginataang yellowfin or gulyasan. Tulingan, may kamyas. Ang sarap. Paborito ko po yan. May kamyas yung ginataan. Lagyan pa lang ano doon. Balanghoy. Yan mga kalami ang sili oh. Siya lang ito kakain ng buo. Diba dad? Siyempre. Saan man po kayong dako ng mundo, mag-iingat po tayong lahat mga kalami. Ang pag-iingat ni Lord ang magabay sa atin. Huwag po tayong makalimot. Dahil po pag lagi nating nasa puso si Lord, ano na tayo doon, panatag ng kalooban natin. Yung mga alalahanin natin sa buhay, si Sili. Lord nang bahala nun. Mm.
Ayan po, balanghoy. Ay, ayan po, kamuting kahoy sa Tagalog. Yan. Laki ng ulo. Oh. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, bakit ito tinawag na yellow pin? Wala kang makikita ng yellow dyan, pero ang yellow niya nasa mga ano niya, dulo, dito sa baba, palikpik niya. Kulay yellow, kaya yellow pin. Magpinsan sila ng Gulyasan. saka tulingan. Mm. Mm. Ikaw naman mag-shoutout. Sino first? Sarap na. Sino first? Ayan. Yan. Aring Larichong. Elmar Mukbang. Yan. Hello. Shout out. Kenzo Soto. Yan. Shout out sa'yo. Sir. Yung mga yan, sila lagi yung walang humpay na taga-subaybay namin, kaya magtaka kayo. Yun laging sinashout out namin. Inaabangan talaga nila yung mga videos namin. Ana Lirado yan. Lagi nakaabang sa Kaya kayo natin mga dyan. kalami, Mga comment po friends. kayo. Mga friends. Comment Mga kayo. kalami. Comment lang po kayo. Para alam namin nanonood kayo sa amin. Sili. Sarap. Malaya pong mag-comment. Mm. At pinapasalamatan po namin yung lahat ng nagko-comment or nanonood, nag-share. Kay paring Alabilita yan, number 1 sharer natin yan, Dad. Sisil. Pastor Socrates, yan, mga sharer po namin yan. Thank you po sa inyo lahat. Magbalain po tayo lahat. Yung pag-share po, malaking tulong na po sa amin yun. Hindi po namin makakalimutan yun. Pastor Tana, shout out sa'yo. Paring Bataan, shout out po. At Okay. sa kanyang misis, shout out po, ma'am. Nanonood po. And Parang Joel. Hafar. Ah, Apar Soriano. Hi sir, thank you sir. Salamat po kay misis niyo po, lagi nanonood. Thank you po. Ayan, kay Kinso. Ron Motovlog. Jipon Motovlog. Yan. Boss Ayan. Richard, yan. Shout out sa'yo. At yung mga OFW, ingat po kayo lagi dyan. Ingatan po kayo ni Lord. So ayan. Tapos na po kami. Thank you sa inyong lahat. Ayan po, may sobra pa. Ang dami pa. Oh. Ito, balbakwa. Hindi po namin kayo ubusin yan. Ito pa. Okay. So, Bye po mga kalami. mga kalami, lagi po tayo mag-iingat. Ingat po tayong lahat. God bless us all. God bless po.